maganda kayong muli. At welcome back kay Don Simon ang ating cooking show na may toyo. And this time gagawa tayo ng simple lang na lumpia. Spring roll, pero dalawang uri. Isang yung regular natin na lumpiang Shanghai na gagamitin ng pork. At yung isa ay yung fish. So fish lumpia. So medyo ano lang tayo ngayon, lumpia day. So, halika, pakita ko na sa inyo ang ating mga gagamitin at simple lang naman. Halika, samahan niyo ako. Boom, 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 boom. Simple lang ating mga gagamitin at simple lang. Unahin na natin ang ating fish para sa ating fish lumpia o fish spring roll. Ito lang ang ating fish na galunggong. In-steam natin. Yan, tapos paglamig ay hinimay natin at yan ang kinalabasan niya. So make sure lang wala siya talagang tinik, so hinimay na mabuti. At ang ihahalo natin sa fish na to ay syempre ang gabi na to na pinakuluan at pakalambot ay ginadgad ng ganyan. So tapos inalo lang natin itong carrots, celery, onion, green onion at garlic na so okay na. So yun lang. Ganun din lang naman sa pork. So ito yung pork natin. So ganun din. Ang nawala lang dito yung gabi, pero ito yung pork. Tapos ito yung gagamitin na natin. Same yung sinabi ko nga na sibuyas, celery, carrots at green onions at bawang na pinals lang natin sa ating food processor. Pwede mo i-chop, sabi ko nga kung ayaw mo gumamit ng food processor. So yun lang. At syempre, at ang ating bida, ang ating lumpia wrapper na kakailanganin mamaya. At ang ating mga pampalasa, oyster sauce, sesame oil, at ground pepper. Yun lang. Boom, boom, boom. Tirahin na natin. Boom! Mula na natin ang paghalo-halo. Unahin natin again ang fish. Simple lang. Halo-halo lang lahat ng ingredients. So ito yung fish natin na hinimay. Tapos lalagay lang natin yung gabi na ginadgad. At syempre, ang ricado natin na sibuyas, carrot, celery, at onion. Para malinis ang kamay, haluin lang natin. Yan yung para sa fish natin. Simple lang. As in, simple lang. Mas madali mo siya mahalo pag ginamit mo itong kamay. Kung gusto nyo gumamit ng gloves at medyo na ilang kayo magkamay, pwede rin. Merong food gloves. Pero ako ay ginugasan ko lang ng make sure ng kamay para natin-feel natin ng maayos na maayos. Clean hands dapat, siyempre, sabi ko nga. As lagyan lang natin siya ng oyster sauce. Siguro mga 3 tablespoon. Okay na yan. To 4 tablespoon yan. 4 tablespoon ng oyster sauce. At mga tablespoon ng sesame oil para sa volume na ganyan. Then mga teaspoon ng pepper. So yun lang. Haluin lang natin ulit. Simple lang ang recipe na to pero napakalinamnam at napakasarap. Ganun lang. Tapos kung gusto hindi kayo kontento sa konting saltiness ng oyster sauce, pwede kayo magdagdag ng asin, nasa sa inyo yan. Pero sa akin gusto ko okay na to, sakto na sa akin tong lasa na to. Hindi ko na siya dadagdagin ng asin, pero sa inyo, optional yan kung gusto nyo. So yun lang. Simple lang. Ito na ating fish lumpia na malinamnam. Okay, pumunta naman tayo sa ating pork spring roll mix. Cha-cham! Hugas muna kamay, siyempre. Sa pork naman, ganoon din. Halo-halo lang din. Simple lang. Tapos yan, siyempre nagwash tayo ng kamay. Ihalo natin ang ating mix na ricado kanina na pinakita natin na food processor natin. Nasabi ko nga kung ayaw yung food processor, pwede rin i-chop ng minced. So again, yun lang. Basic lang ulit. Ito, pork. 3 to 4 tablespoon ng oyster sauce. Pero dahil ito ay pork na giniling, mas maganda ito, dagdagan natin ng konting asin. Absorb natin yan kasi siya giniling yan para mas malasa. Sa fish gusto ko yung sakto lang ganun yung lasa. So yun lang. A teaspoon ng pepper. And then, halo lang ulit ng ating malinis na kamay. Simple lang. Diba?
O teka, nalagay ko ba yung sesame oil? Nalagyan ko ba yung sesame oil? Nalagyan ko nga. So yun. Hindi pa yata. So yun. Huwag nyo kakalimutan ng sesame oil. A tablespoon. Kompleto na siya. Haluin lang mabuti. Pag alam mong mararamdaman mo siya kung nakahalo na mabuti yung karne sa ricado eh. Pag parang humihiwalay pa, sige haluin nyo lang. Kailangan halong-halo. Para masarap ang ating mix pag nirap natin. Yun lang, ganun lang kasimple yo. Haluin lang na mabuti. Hindi na ako naglagay ng meat binder dito. Usually iba naglalagay pa ng egg. Ito kahit wala na tong egg guys. Okay na natin yung spring roll. Magbabind siya. So hindi na ako gumamit ng egg dito sa ating giniling. Makikita nyo mamaya, okay na okay siya. Usually kaya naman natin lalagyan ng giniling pag naghiwalay siya. Lalo pag lean meat ang ginamit nyo, hindi siya nagbabind. Ito kasi medyo 60-40. 40 ang fats nito, ang taba nito. 60% ang laman. Kaya ayan, makikita nyo malagkit siya. Kayo mag-alala kahit wala siyang egg, masarap ito. Okay, try na natin. Boom, boom, boom! Unahin na natin ang ating fish lumpia. Boom, boom, boom. And now, ang pork naman natin, ang ating pork spring rolls. Boom, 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 boom. At yun, eto na. Atin ang husgahan. Pero I'm sure pareho na naman siya masarap. Titinan lang natin kung ano ang konting kaibahan. O may kaibahan nga ba? Siyempre, kasi fish yan at pork yan. So ano na unahin natin? Narinig kita, unahin ko ng fish. So usually, siyempre tayo mga Pilipino gusto natin may sweet chili sauce. Yan yung basic na sauce, pero hindi ako gagamit yan. Para hindi makontaminate ang ating panlasa. At gaya ng prinito ko rin siya, hiniwalay ko rin siya para talagang sigurado hiwalay natin siya niluto. Para talaga hindi maghalo ang lasa niya. Which is pareho lang naman din ng ingredients. Titingnan na natin kung ano naging kaibahan. Okay, unahin ko na itong fish. Malinamnam. Sarap siya papakin. Pampapakan. Konting wash. And then, tingnan natin ang pork.
as expected. Lumpiang Shanghai. Masarap yung ulam. So masarap ang lumpiang Shanghai na pork sa kanin. Ito isa, parang masarap siya papakin eh. Tapos, sa beer ganun, papakin. Ito masarap yung ulam. Bagay rin sa pansit. May konti pa rin sa kaibahan dahil sa meat. Dahil pork to, fish to. So yun lang masabi ko. Pero pareho siyang masarap. Hindi ko pwede sabihin mas masarap to eh. Hindi ko rin pwede sabihin mas masarap yung fish. Nagkaiba ng kategorya ang sarap. But anyway, pareho silang masarap. Kung ako sa inyo, try nyo na lang din for yourself. See it for yourself. At kung umabot ka sa part uli ng video na to, at kung nagustuhan mo rin yung mga past na videos na ginawa ko, please subscribe and like na rin. At pakihit na rin ang notification button para lagi updated sa ating mga simpleng mga lutuin na gagawin dito sa Don Simon Kusina, ang cooking show na may toyo. Already? So yun lang, yun yung simpleng judgment ko. Pareho siyang masarap. Walang mas masarap eh. Magkaiba lang ng kategorya. Ito masarap papakin, itong fish. Para kasi siyang may pagka-snacky. Dahil yun nga, mayroon itong laman ng gabi na hinalo. Na masarap. Tas yung fish. Hindi siya malansa pala guys ha. Pag ginawa nyo to ha. Galunggong ang ginamit ko. Yung iba pwede rin gamitin mo pampa no. Yung iba gumagamit din ng tilapia. Basta steam nyo lang muna yung fish. Ito masarap yung ulam. Yung may kumakain kayo ng kanin na kumakain kayo ng kanin. Kung kanin ang gusto mong kainin, ito yung ulam mo to masarap. At gusto mong mapapak ng lumpia, ito ang fish lumpia. Boom, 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 boom. O yun lang. Wala akong plano ubusin to. Tayo madami. So, tinikman ko at pinakita ko lang sa inyo yung sarili ko opinion. Thank you guys and see you again. And may the force be with you. Always be grateful para laging beautiful. Boom, boom, boom. Peace.